Epektibo sa susunod na taon, mga pedicab driver na hindi taga Mangaldan, Pangasinan, hindi na papayagang pumasada sa bayan. Yan ang balitang tinutukan live ng aming partner na si Jasmine Gabriel Galban. Partner, 10 to 15% ng mga pumapasada o bumabiyahing pedicab driver dito sa Mangaldan, Pangasinan ay lumalabas na taga-ibang bayan. Kabilang dyan yung mga taga San Jacinto, San Fabian at maging sa may Santa Barbara, Pangasinan. Pero by next year, target ng lokal na pamahalaan na 100% ng mga pedicab drivers ay lehitimong Mangaldanian. Araw-araw na namamasada ng pedicab ang 60 anyo sa Simang Alberto. Mag-iisang dekada na siyang pedicab driver sa bayan ng Mangaldan. Sa unang 5 taong pamamasada, maayos pa raw ang kanyang kita dahil kukonti pa ang mga pedicab driver. Pero ngayon, kada araw, kumikita lang siya ng 250 pesos. Ibawas pa raw ang 50 pesos na boundary sa pedicab. Kung mababawasan lang sana ang mga bumabiyahing pedicab driver, gagandang muli ang kanyang kita. Kasi mahirap ng buhay eh. Ganyan, pag magbapadyak, nawala pang hanapan, nawala pa din. Sa record ng MTRG, araw-araw umaabot sa higit 2,000 padyak ang bumabiyahe dito sa Mangaldan, Pangasinan. Pero lumalabas na nasa 200 hanggang 300 padyak driver ay hindi taga dito sa bayan. Batid ng Mangaldan Traffic Regulatory Group ang problema sa dami ng mga dayong pedicab driver. Kaya naman pagpasok ng January 2019, hindi na raw papayagang mamasada ang mga dayong pedicab. Actually, mayroong mga kung dyan, may taga Santa Barbara, San Fabian, San Jacinto. Pero yung mga operator nila, karamihan dito sa Mangaldan. Okay. Parang naghahanap buhay lang dito sa bayan ng Mangaldan. Hindi pa man ay patutupad, umalma na ang ibang pedicab driver. Imbes na mga pedicab driver ang sitahin, mas makakatulong daw kung mga hindi rehistradong pedicab ang bigyang pansin ng MTRG. Conforme sa driver, ma'am. Kung nakarehistro naman yung bike, okay lang. Kasi hindi naman natin matututulan na kung gusto nilang maghanap buhay, di ba? Kaysa naman gumawa ng kasamaan sa Para ma-monitor ng MTRG kung lehitimong Mangaldanian ng pedicab driver, mag-i-issue na sila ng ID. Mayroon na silang ID para alam natin kung halimbawa may naiwan ka mga gagamitan, alam mo ang kung saan mo naiwan. Partner, napakaraming pumapasada o bumabiyahing pedicab dito sa Mangaldan, Pangasinan. Actually, nasa 2,300 hanggang 2,400 yung kada araw ay nag-iikot sa mga pangunahing kalsada dito sa bayan. Kaya naman natanong natin, halimbawang i-implement na yung pagbabawal sa mga hindi taga-Mangaldan na bumiyahe dito, paano mamomonitor yan ng MTRG? Ang kanilang sagot, mag-i-issue sila effective January 1 ng ID para matrace kung yung bumapasadang driver ay taga-Mangaldan o taga-ibang barangay. Ayon sa kanila, in case na ma-discover na hindi taga-Mangaldan yung bumabiyahe at suot niya yung ID ng isang driver na taga-Mangaldan, ay tatanggalin yung mga permits na in-issue sa operator na nagmamay-ari nung padyak na o yung pedicab na ibinabiyahe ng nahuling driver. Samantala, effective rin by next year, January, ay magpapatupad din ng color coding ang MTRG sa mga pedicab driver. Ibig sabihin, kung may mga specific na lugar ay color-coded na yan. Halimbawa na lamang yung t-shirts nila ay pula, blue, dilaw o di kaya ay puti para mas madali daw o mas systematic daw yung sitwasyon sa mga pangunahing kalsada dito sa bayan. Partner, alam mo may punto rin yung ibang mga dayong pedicab driver kasi bakit sila questionin kung meron naman silang permit sa kanilang operasyon? Siguro ang kailangan gawin ng MTRG, regulate, huliin itong mga kolorum, huwag na silang magpa-register pa ng karagdagang pedicab sa kanilang bayan. Partner, ang concern kasi ng local government unit at maging ng MTRG is yung livelihood na para talaga sa mga Mangaldanian. Halimbawa na lamang daw yung 10 to 15% nasa 300 din halos na mga pedicab drivers na mula sa ibang bayan. Sana daw yung slot na yan na 300 permits ay dapat na maibigay na sana sa mga taga-Mangaldan at hindi taga-ibang bayan. Kaya naman yun sana yung nais nilang mangyari na instead na ang mabigyan ng permits at mabigyan ng trabaho ay yung mga taga-Mangaldan, ang nabibigyan kasi ay taga-ibang bayan, partner. Maraming salamat, partner.